Programang Patubig isinusulong sa bayan ng Mangaldan. Para sa detalye, alamin natin sa ulat ni Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Patuloy na isinusulong ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan, katuwang ang National Irrigation Administration o NIA, ang programang Patubig para sa mga magsasaka ng bayan. Noong Sabado, Oktubre 18, nagtungo ang mga kinatawan ng ahensya sa Barangay Maasin upang ipaliwanag sa mga benepisyaryo ang direktiba at proseso ng pagkuha ng libreng serbisyo. Mahigit sa 60 magsasakang lumahok sa naturang aktibidad. Ayon sa Municipal Agriculture Office, kabilang din sa saklaw ng free irrigation service ang mga barangay ng Alitaya, Mansabina, David, Gugusangan, Anulid, Malabago, Banlag, Banawang, Bari, Gilig, Lanas, Salay at iba pang bahagi ng Bantayan at Talugtog. Naghandog din ng notarial service ang lokal na pamahalaan para sa mga magsasakang dumalo. Ang inisyatiba ay alinsunod sa Republic Act 10969 o Free Irrigation Service Act na naglalayong magbigay ng libreng patubig sa mga magsasakang may lupang pansaka na 8 ektarya pababa. Sa mamumula rito sa IFM News, dagupan ito si Idol Denise Brillante, Tatak. IFM. IFM News. IFM News. IFM News.